Hey OPM Beshi, this time na naka-home quarantine tayo, it would be great if we organize things. I'm VJ Marco and let's enjoy today. Today, of course, I will show you how to tidy up your shoe area, and of course, I'm gonna do it in a really specific way. I have a solution for that. Ang tanong ba, saan ko ilalagay? Ito ang kinakaubusan sa mga store, so ito ang unang-unang kailangan natin bilhin para gamitin sa mga sapatos natin. Di na kailangan hugasan bawat isa. Ito ang pinakamabilis na effect. Alcohol. Ang gagawin ko ngayon, papag-pray ko lahat ng mga sapatos ko. Kung man may coronavirus kayo, mga demonyo ng coronavirus, lumabas kayo! Exit my shoes! Before. After. Therapeutic, diba? We got to make this day productive. Maraming pang pwedeng gawin, guys. Tutok lang sa Viva Facebook page for more. Keep safe, OPM Bashies. Bye! This is VJ Marco.